alas 10 ng umaga, November 2, 2020. Ngayon po actually ay Google back natin. Nako. Ayan, okay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 2, 2020. Special non-working holiday po ngayon. So para sa mga nasa bahay at walang trabaho at wala rin pasok, good morning po sa inyo. Sana po ay nasa maayos tayong kalagayan, kahit na bumagyo kagabi. Nagpapasalamat tayo una sa lahat dahil hindi tayo masyadong tinamaan ng bagyong Rolly. Of course, alam nating may mga ibang lugar sa bansa natin na mas natamaan, gaya ng Albay. At pinagdarasal po natin sila at tutulong din tayo kahit papaano dun sa mga lugar na yun. Mamaya i-discuss ko po yan sa inyo. Pero una sa lahat, maraming salamat sa ating mga responders. Natin na walang tulog. Maraming salamat sa inyong lahat. At naging maayos po ang response natin, ang DRMO natin, sa pangunguna ng DRMO natin, yung buong tinatawag natin Dream Council, Disaster Risk Reduction and Management Council natin, Disaster Risk Reduction and Management Office natin. Sa kasalukuyan, meron pa tayong mga kaibigan na nasa evacuation centers. Iilan lang actually, yung sa Santolan, nakauwi na halos lahat. Yung sa Rosario, huling report po sa akin just a few minutes ago. May ilan pa na nasa evacuation center, parang nasa 8 families po yata yun. Pero karamihan sa mga na-evacuate kagabi, nakauwi na rin. Yan, good morning. Sa mga bumabati ng good morning, magandang umaga din po sa inyo. Dahil special non-working holiday po ngayon, November 2, nandito lang po ako sa bahay, working from home. Siyempre, kapag may bagyo, pag naka-alert level tayo, hindi rin talaga tayo nakakatulog ng malalim. Kung makatulog man tayo, mababaw lang. At naka-loud lang yung phone ko at nagmo-monitor ako at least every hour. No thank you dun sa mga nagte-text ng hindi importante ng alas 3 ng umaga. Nanakaw ka ng konting tulog, tapos may magte-text ng 3 AM, nangangamusta lang. Anyway, okay lang naman, sanay na rin naman tayo dyan. At so ayun, work from home muna ako. Ang daming lamok dito. Work from home muna ako. At monitoring lang via mobile. Pero ito pong mga responders natin, yung iba nandyan pa sa red, baka nanonood po kayo, o mamaya baka mapanood nyo to. Yung mga nag-iikot, obviously yung mga nag-iikot hindi nila mapapanood doon live, pero baka mamaya. Papasalamat ako sa lahat ng mga responders natin. Yung Dream Council natin, DRMO, yung CSWD natin na nasa evacuation centers hanggang ngayon, yung animal control unit natin, yan, sina Doc Emma, yung local civil registry natin, sina Mam-Yayet, HR natin, sina Ma'am Eli, pati HR active pag panahon ng sakuna. Mga NGO volunteers, sino pa ba? Mga Peace and Order Department, syempre Peace and Order Department natin, napaka-importante ng papel kapag may mga gantong pagkakataon, rumoronda sila kahit na may bagyo, umiikot sila rin yung kapag kailangan na may tawag dito, pag may pinapalikas tayo, sila po yung tumutulong sa akin, pag may kailangang lumikas. So Peace and Order Department, sina Sir Volta, lahat-lahat sila, hindi ko na mababanggit isa-isa. At yung Bantay Pasig, Action Line, ano pangalan ng OPS ngayon? Office of Public Safety Division, so PSD na pala sila ngayon. Engineering, maraming salamat sa inyo. Sila in charge sa mga pumping stations natin at iba pa, no? Yung of course, yung mga national government agencies na katulong natin kapag may mga gantong sitwasyon, yung PNP, na Colonel Villaceran, BFP sa pamumuno naman ni Colonel Gia, very active sila all throughout, ano. So siyempre kung tayo lang, LGU lang, kulang yun. Kailangan natin ang tulong ng PNP, BFP, even DILG. Sino Ma'am Vita, maraming salamat po sa inyo. Okay, so again, nandito lang ako sa bahay, monitoring lang. Pero nakikita ko maganda ang response ng mga responders natin. Kaya thank you sa mga responders natin. Pero buti na lang, as of last night, binaba yung signal mula 3 hanggang 1. So, mula red alert level, binaba natin sa blue alert. At as far as we can tell, wala naman nasaktan dito sa Pasig. Although syempre hindi maiwasan pag malakas yung hangin, may mga ibang puno bumabaksak. So ngayon naman, ngayong umaga, nagsisimula na rin ang ating risk assessment, damage assessment pala. So damage assessment na led by our DRMO, magko-conduct po sila ng rapid damage assessment, and then magsisimula na rin po yung clearing or cleaning operations natin. So, SWAMO, CENRO, naka-activate na po sila ngayon. So, yung mga lugar na kailangan i-clean up, pwede nyo naman po itawag yan sa mga hotline natin. Sigurado po makakarating ang SWAMO, CENRO, and cleanup and clearing teams natin. So, hindi ko na po masyadong mahabaan dahil yung phone po na gamit ko sa FB Live, ito rin po yung ginagamit ko pang monitoring. So, baka mamaya may mag-text o may tumawag, hindi ko masagot. So, hindi ko po pwedeng habaan yung Facebook Live ko sa ngayon. Last po, tuwing may sakuna, syempre may relief operations po. Pero dito sa Pasig, swerte tayo at nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil wala masyadong need, dahil wala naman masyadong natamaan o talagang matinding naapektuhan dito sa lungsod natin. So bilang pasasalamat na hindi tayo direktang natamaan talaga ng bagyong Rolly or typhoon Rolly. At considering na meron tayong DRRM Trust Fund, siguro dapat tumulong din tayo sa ibang LGU na nangangailangan. Hindi ko pa alam kung saan at nagpapaalam lang po ako sa inyo na siguro 500,000 or 1 million pesos mula doon sa tinatawag nating Disaster Risk Reduction and Management Trust Fund ay tutulong po tayo sa LGU na natamaan. Siguro LGU sa Albay. Kasi ito pong DRRM Trust Fund, pwede lang po yan gamitin sa mga gantong bagay. Hindi po yan pwede gamitin para sa scholarship, hindi po yan pwede gamitin para magpagawa ng kalsada. Ito po, ayon sa batas, kailangan gamitin for these purposes, DRRM-related purposes. So, tingin ko 500, may pondo pa tayo dun ngayon naman, limited lang ang relief ops natin dahil sa Typhoon Rolly within Pasig City. So, tutulong tayo sa ibang LGU. So, pinapaalam ko lang po sa inyo mga Pasigueño kasi pondo po natin ito. Pera po ito ng taong bayan. So, ayan ho. Hindi ko na masyadong patatagalin. Again, kasi itong phone na gamit ko for FB Live, dito rin ako nagmamonitor ng situation. Sa ngayon, wala tayong malaking problema because of Typhoon Rolly, but of course, there's still a lot of work to be done ngayon, lalo na sa clearing and cleaning operations natin. Stay safe mga Pasigueño, maraming salamat. Pati dun sa mga nag-evacuate at pumunta sa mga evacuation center. No? Mas mabuti na yung sobra-sobra tayo sa pag-iingat tapos wala naman nangyari kesa sa kampante tayo, masyado tayong relax. Tapos, biglang bumaha o biglang lumakas ang ulan. Di po ba? So, hindi lang ngayon, kundi pati sa mga sumusunod na pagkakataon, hindi naman natin masasabi kung kailan darating ang bagyo. Meron pa daw susunod na bagyo. Sana hindi tayo tamaan. Pero, tayo laging nakahanda. At sana pag kami call for evacuation sa mga lugar ninyo, wag naman sana, pero kung sakali lang po, cooperate tayo kaagad. So maraming salamat sa kooperasyon ng mga nag-evacuate. Bagamat hindi naman bumaha ng malala sa lungsod ng Pasig, kahit sa mga low-lying areas, sa minimal po, kung titingnan natin ng big picture, ay kailangan pa rin nag-iingat tayo. At muli po, mas mabuti na yung OA tayo sa pag-iingat kaysa bigla na lang dumating ang baha at ulan na hindi tayo handa. So maraming salamat sa kooperasyon nyo mga Pasigueño. The work will continue. Thank you again to our Dream Council, sa lahat ng mga responders natin. Mabuhay po kayo. Pati sa mga medical frontliners natin, hindi tumitigil ang trabaho nila. City Health Department, umikot din po yan kagabi. Sina Dr. Panaligan. Yung mga ospital natin, hindi naman po nagsasara yan kahit ano mangyari. So maraming salamat sa mga medical frontliners natin. To all responders, mabuhay po kayo.